Magko-comment na lang ako. Oo. Di kasi natatawa ako dun sa mga ano, yung sinisiraan yung paghihilot, yung mga pagte-therapy. Oo. Na parang masama, ganito, ganyan, ang daming side effect. Pero kunyari, masakit yung katawan nila. Pag pinahilot mo, gumagaan, di ba? Masama daw yung ano, hilot o chiro o therapy. Pero, pag masama yung pakiramdam ng katawan mo, okay lang. Uminom ng gamot, mga pangtanggal ng ganito, mga biogesic. Ang labo nun, eh, no? Sabi na proven daw. Oh, okay yung chemical, pero bawal yung natural. Natural way na ano. Ang labo nun. Hindi ko mag-gets kung paano yung, siguro, ewan ko sa ulo ng mga marketing. Pero sinisiraan nila yung, sinisiraan nila yung ano, no, yung natural way ng mga bagay-bagay. Mga herbs, parang kunwari sa mga herbs, sasabihin nila lang, ano, kahit nga dun sa pag hilot, nasobran, yun, hilot. Diba? Lahat ng mga natural. Sa hilot pa lang parang sinisiraan nila na, naghihilot ka. May post na tungkol sa hilot na masama. Oo. Kinoment yung pangalan ko doon. Inignore ko eh. Lagi ko lang iniisip, hindi ba nila alam na natural way na tutulungan mo yung katawan mo gumaling? Oo nga, oo. Kunyari masakit yung tagiliran mo, pacheck ka. Sasabihin sa'yo, ganito, uminom ka ng ganito, ganyan, inflammation, anti-inflammation. Tapos, yung side effects, yung side effects. Kahit wala, sabihin natin, hindi mo na. Tapos after 1 month, babalik. Masakit na naman. Inom ka naman. Ulit, So, pabalik-balik ka sa doktor. Kasi naging independent ka doon sa gamot. Kasi, hindi ka naman talaga gagaling. Ang matatamaan pa yung lungs mo, ay yung... Marami. Marami. Kidney mo, gano'n. Kasi, pag gumaling ka, mawawala ng customer yung doktor. Oo. Totoo nga. Unlike sa Cairo, no? Pag masakit na lang ulit yung katawan mo, saka ka pupunta. Balik ka doon. Pero wala kang iinom. Pag kunwari natapos mo na yung session mo na talagang fully recovered na. Okay na, 'di ba? Pero wala kang gagawin, ha? Wala kang iinumin. Pupunta ka doon, magbabayad ka, pa-therapy ka, pahilot ka, or anything na ano yung sa katawan mo. Kunwari, acupuncture, yung hot na stone. Oo nga, no. 'Di ba? Mga ganon. Bentosa. Punta ka diyan, mawawala. Wala kang ininom o in-intake. Mo yung katawan mo. Hindi kayo magme-maintain. Inaano kasi nila parang hindi daw professional yung mga ganon, gawa-gawa lang, ganyan. Tas parang inaano lang, yung parang puro, parang hindi sila yung sa medical kasi dapat professional ka, ganon. Pero pinag-aralan ka ng 10 years, ganon. Saka bakit yung alternative medicine ang halaman? Which is nauna yung halaman na maging medicine. Oo, kaysa dun bago dun sa synthetic. Oo nga, no? Kaya sabi ko, hindi ko alam ba't sinisiraan. Kaya yung ewan ko, basta, yung nagtag sa akin ng masama yung hilot. Di, huwag kang magpahilot. Diba? Totoo nga naman. Tapos yung nag-ano sa akin ng mahal, di try mo magpa-doktor, di ba? Okay, compare mo yung yung presyo sa iba. Di ba? Na same o similar yung ginagawa. Di ba? Yun lang. Yung sa'yo kasi skills tapos nasa parang namana mo sa... Sa akin, naral ko yun. Naral ko rin yun. Sa parang nasa dugo niya na maghihilot, di ba? Oo, maghihilot yung mga kamag-anak namin. May power yung kamay. Hindi totoo naman yun, di ba? Gift yun gift yun na makatulong ng mga panghilot sa iba. Kaya yun naman. Yun nakatataw lang. Tingnan mo yung mga nagpapakairo sa'yo, therapy sa'yo. Parang magic na sabi nila nawawala Uy, magic na nawala yung sakit ng o kaya hindi makalingon, nakakalingon ka agad. Ano lang, hindi naggamot Oo nga. Ano lang yun, yung oras na yun. Pero real talaga yun totoo yun na nila, tawag din. Experience. Oo. Experience nila. May sila, tawag din yung Testimony sila. Yun yung gusto ko rin na Maganda yun, dapat may testimony yung mga yung mga kinakairo mo. Ayoko kasi maglagay ng testimony, haba yung video, pero siguro sa susunod. Hindi naman, kasi parang yun yung magiging mo. Yung magiging ko. Papakita mo, oo. Ay, loko. Tama na nga. Ganito na lang mga kosa. Ang gusto. Aray ko. Aray. Nakakagay na to.